So mga idol, dito tayo sa Naga, Cebu. Puntahan natin yung isa sa mga pinaka-masarap na mga pagkain dito sa Naga. Balbakwahan sa Naga. Tara, punta tayo. Okay mga idol, this is a very wonderful day today. Very good day, very sunny day po. Dito tayo sa Naga, Cebu. Puntahan natin yung isa sa mga pinakamasarap na mga pagkain dito sa Naga. So yung balbakwahan sa Naga. Wow! So pupuntahan natin ngayon idol. Magda-dining tayo at saka nakapark tayo dito. So tara, punta tayo. Wow. Wow, mga idol. Ito yung tinatawag na balbakwa. Wow. So ito yung isa sa mga pinakamasarap kong mga pagkain dito, idol. Wow. Pag pupunta talaga ako ng South, dadaan talaga ako dito, idol. Usually, take out ako. Tignan nyo, napaka-tender tignan. Wow. Titikman natin yan mamaya. Ate, isang ano po, isang balbakwa. Okay mga idol, so nakakuha na tayo ng one piece na balbakwa, a very tender one, the very thick skin. Then also we have here the mais. It's basically ground corn, so masarap talaga i-partner yung mais tsaka balbakwa. And of course, ginamos, salted na very tiny fish. Wow! Sili and calamansi, perfect. So masarap talaga i-partner with the balbakwa. Fat and the oiliness of the balbakwa is very good partner. So tara mga idol, without further ado, try na natin. So let's start with the soup. Okay. Wow, very masarap. Masarap talaga mga idol. Very smooth, very thick. Lapot talaga ng soup ng balbakwa. Napakalasa, napaka-aromatic. Even all the spices are there. So try na natin ang balbakwa. Kuha tayo ng few piece. Yun. Oh, napaka-tender mga idol. So naano ko lang ha. Oh, wow, diba? Agos yung pork. Oh, try na natin. Wow. Napakasarap. Napaka-tender. Napakalasa. Of course, the mais with the soup. Wow. Sarap yung soup nila, idol. Dami talagang pumupunta dito, lalo na kung papuntang south. Punta talaga sila dito. Wow. Kahit yung dahon ng ng onion leeks, sarap kainin eh. Sabi ka perfect. Ano mga idol, may in-order pa tayong isang food sa mga delicacy nila. Yun yung parang lechon kawali. Wow! Dulo. Oh, wow.
Alam mo yung ito yung balbakwa nila, parang ano, parang cake. Cake sa lambot. Lambot, grabe. Look, sana yung isang order. Salamat ate. Yahoo! Lechon kawali yan, idol oh. Wow! No? Wow. Wow, sarap. Tayo sana, makapati na party. Kasi, syempre, hindi na ito magiging, ano, ngilngig. Hindi na ito magiging pitli. Sorry, Bisaya. Hindi ko alam paano magtagalog yung pitli. So, ito, pitli. Ano natin sa dinamos para masarap. Alam niyo, Dol, ako yung pinakaunang customer dito. Ako yung nakapag first blood ng balbakwa nila. Naubos na yung ano, yung balbakwa sa sabaw na lang, parang ulam eh. Push. Wala na. Good job yan, sis balbakwa. Napakasarap yung balbakwa nyo. At saka yung lechon kawali. Tsaka of course the ginamos. Good job in making it as your side dish. Perfect for pares talaga sa balbakwa. Of course, good job for giving Mountain Dew. All-time favorite. Do the Jew. Para na akong si James Reid. No? Wala sa iyo na ang lahat. Hindi pala yung si James Reid. Sino pala? Si Daniel Padilla. Di ba siya yung ano? Siya yung nag-commercial ng Mountain Dew? Ay si Derek Ramsey? Gerald Anderson? Si Steven Liwanag pala. Siya pala yung commercial ng Mountain Dew. Galing na, wap, pogi-pogi niya dun. Nasa iyo na ang lahat. Good job. Tara, let's go. Idol, so tapos na tayong kumain sa Yancy's Balbakwa. So, let's go. Bye Jollibee. Sorry, wala akong money. Hindi ako makapag-bye. Bye Chowking. Bye Mang Inasal. Now here at Naga proper. Ganda ng lugar nito ah. Napaka-civilized na. Napaka-urbanized na yung lugar dito sa Naga City, Cebu. Welcome Naga. Ay, ba't ako yung nag-welcome? Okay mga idol, so ngayon tapos na tayong kumain. We're now still currently in Naga City. Please watch out for the part 2 of this episode. If you like this video, don't forget to subscribe to my YouTube channel, visit my Facebook page. Also put some comments below if you want to ask questions about my video, so don't be shy. Once again, thank you for watching the Hydol Food Show. This is Hydol Steve na nagsasabing hingat. Lalo na sa mga drivers dyan, humping, lalo na sa mga nakasakay, take care, lalo na sa mga nagpasakay, mga idol.